Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dagong. And Tita Tanya Chinita. Feel good morning, call and tits. At sa lahat ng suking tagapakinig at nanonood ng programa. Mga katas ng nakalipas. Ako po si Sheila. Isang single mom mula sa Santa Ana, Manila. Para matustusan ko po ang aking anak ay nagtatrabaho po ako sa bakery ng aking ate o kapatid na si Ate Cheryl. Meron po siyang mga tagamasa o baker doon. Ayan na! Master baker. Ay! At isa na doon si Renato. Aray mo! Renato. Tunog pa lang may maskel-maskel na eh. Ligaw sila sa akin, pero si Renato po ang nakapukaw ng aking masikip Ay! at masarap na kifi. Aray mo! Kahit may trauma na ako nga dahil single mom ako sa aking trauma ako sa aking nakalipas, ay pinagbigyan ko ang sarili ko ulit. Kasi nga sabi ni Kuya Will, buksan mo. Papasukin ko. Yan. Kaya nagmahal po ako ulit. At dito na nga nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Ay, ang sakit ng likod ko. Ay, teka nga. Tapos na ba akong magbilang ng kaha? Sige, check ko na lang muna yung mga gano lang ako ng mga tasty kung ilan pa yung ibig bukas nila ni Renato. Sa ko muna nga, isasara ko nga muna itong. Ako na dyan. Renato. Aray mo, pakak. Ako na dito, ako na yung magsasara, kaya ko na to. Di, patapos na rin naman ako. Alam ko pagod na pagod ka, daming customer kanina eh. Nakikita ka habang nagmamasa ako ng harina sa likod. Oo, bakit naman nakarating yung mata mo sa tindahan and dun ka sa likod? Siyempre ayoko maunahan ako ng ibang baker. Alam ko naman nanliligaw din yan sila sa iyo eh. Oo. Sus, Bakit? pag ganun ka pa. Pare-pareho naman yan kayo mandaloko. Di naman ako ganun. Kaya nga ako naging single mom kasi... Ibahin mo ako. Hindi naman tulad nung ex mo. Ba't kita ibahin? Iba nga kami. Bakit? Mamahalin kita. Loyal ako.
Single mom na ako eh. Tanggap ko yun. Alam mo, kung mag-ayos na tayo dito sa tindahan, sabihin naglalandian tayo dito. Renato, bakit mo hinawakan ang aking kamay? Bakit mo kinis? Gusto kita. Baka makita tayo sa CCTV ng ate ko. Tinanggal ko na yung saksak ng CCTV. Baka medyo younger. Aray! Ako na. Ako nang bahala sa'yo. Dito tayo. Isara mo. Isara mo. Ilak mo. Baka mabuksan yung ano. Teka lang, ilak ko lang. Isara ka. Anong gagawin natin? Ay, Bakit mo nilak ang pinto? Nasa bakery tayo, Renato. Sheila. Teka, matadali ko yung mga tinapay. Wala dyan. Baka maupuan natin. Baka mahigaan. Mainit. Ay, para malambot. Ikaw mo na. Renato. Oh, Sheila. Renato. Sheila. Ate, magpapaalam po sana ako. Ano? Ano yun? Sheila, saan ka pupunta? Dadalawin ko lang sana si Jinjin sa atin, sa probinsya. Okay lang ba, muna ako, maglib ako mga, Biyernes, Sabado, Linggo. Tapos balik ako ulit Lunes. Dadalawin ko lang yung bata kasi nagkasakit daw eh. O sige, mag-a-balance ka ba ng ng sweldo mo? Sige't kumuhat ka lang dyan. Ilista mo na lang na nag-advance ka. Ate, okay lang ba i-advance ko din yung sa isang buwan? Kasi baka hindi ko na alam kung kailan ako ulit babalik sa sa Bulacan. Sige, i-advance mo na. Kaya lang baka mahirapan ka, wala kang paggastos dito. Hindi, okay lang ate. Wala naman ako masyadong kailangan. Pinapakain mo naman ako dito. Okay lang? Sure ka, payag ka? Salamat ate Bakit? Sige. Walang problema. Basta ituro mo lang sa mga baker kung ano yung mga stock na dapat nilang i-replenish dyan. At saka kung ano yung mga raw materials ilista mo. Ayusin mo yung mga tinapay. Oo ate, salamat. Salamat. Uy ka, sama ako. Hindi pwede. Mawawala ng tao dito. Kailan ba natin sasabihin sa ate mo na may relasyon na tayo? Hindi pa, shh, kamaingay. Hindi pa pwedeng malaman ni ate. Mapapagalitan ako noon. Kasi nga, may anak ko. Tsaka, sabihin nung lumalandi ako nanay nagbahala na ako. naman tayo. Single ka naman. Single naman. Maingay. Naan mo lang yung boses mo, Renato. Sumama sa'yo Hindi pwede. Kailangan may tumao dito. Mawawalan ang isa. Mamimiss kita. Talaga. Bakit mo ako mamimiss? Mahal kita Gano'n mo ako makamahal. Imagine na lang ako dito habang baka mambabae ka habang wala ako. Dito lang ako sa likod ng bake shop. Paano ako mambabae dito? Yung mga customer na suking bumibili dyan pag umaga. Wala namang... Hindi naman ako maharap dun Malamang si ate mo yung harap dun kasi wala ka. Hindi naman yung paano ka. Sorry kung hindi ka pwedeng sumama. So balik ka agad Mamimiss din kita. Pwede ba tayo mamayang gabi? Ngayon na. Ngayon na? Pwede ngayon? Actually, wala na akong suot na panty. Hello, Sino ka? Baker!
Sabihin, naunahan mo kami, Renato. Oo nga, pandamay ka, Renato. Iman, mga ano dyan mo. Alam mo na yan sila. Tinakpan ko na yan. Halika na. Sige. Halika na. Quarantines, tinago nga po muna namin kay Ate Cheryl ang relasyon namin ni Renato. Dahil ayokong may masabi si ate na nagtatrabaho ako para sa anak ko tapos nakikipaglandian ako. Pero sa tamang panahon, ipapaalam din namin yun sa kanya kasi sabi ni Renato, handa naman siyang maging tatay ng anak ko. Pero napaghihinalaan na po kami ni ate kasi nga iba yung closeness namin ni Renato, iba yung tinginan namin kumpara dun sa ibang baker na kabiroan ko. Umuwi na nga po ako ng San Miguel, Bulacan para bisitahin si Jinjin. Hindi pwedeng sumama si Renato kaya kahit anong pakiusap niya, binembang ko na lang. Sino ka? Baker ka eh. Sana all. Mga 3 araw nga po ako bago bumalik man ng Maynila. At pagkabalik ko, saan na ba yun? Bong! Tawagin. Alam na ba niya na nandito na ako? Wala pa yung alam. Ang busy eh. Oh, bakit? Dito. Uy, andito na ako. Kita mo, Nakabalik na ako. kita mo ba may ginagawa ako? May ginagawa ako. Andito na ako. Wala man lang Oo, yakap. andyan ka. Tapos, andyan ka. Ano ngayon? Wala man lang yakap sa mahal ko. Pawis na pawis ako. Nagmamasa ako dito. Tapos, yakap-yakap ako sa'yo. Nakakahiya Ganyan naman, din diba? naman tayo pag nag-ano tayo. Pawis na pawis Mamaya na yan. Namiss kita eh. Nagdadali na. Ano ba? Wala naman si ate. Wala naman si ate. Ano ba? May mga baker dyan, oh. Kikita tayo. Kaway sumbong tayo sa ate mo. Tapos nagmamadali nga ako. Ihahabol pa tong Spanish bread. Tong pandikulangot. Kulit mo naman. Naninibago ako sa'yo kasi alam naman nila kung anong meron tayo Ano ba? Ano pinunta mo dito sa bakery ng ate mo? Ba't ang May paglandian? Di ba magtatrabaho ka dito? Magtrabaho ka. Kasi nagtatrabaho ako. Baka madamay ako. Renato, ba't ang init ng ulo mo? Gusto ko lang naman Aircon ba tong bakery? Ang init-init dito sa likod, oh. May pugon pa dyan. Bong, may pinagdadaanan ba si Renato? Ewan ko dyan. Basta pag wala siya, sasaluhin kita. Mang Kanor, may problema ba si Renato? Ewan ko dyan. Hindi na papakita sa amin. Renato, sige, mamaya na lang kita kausapin, pero sige, hayaan mo na kita. Baka may... Renato, Umalis ka na nga. Ayun. Kulit mo naman. Ayaw niya talaga akong pansinin. Sige, palipasin ko muna. Kahapon lamang Kinagabihan. Talaga ba? Kaya nga eh. Ika dito. Teka lang, tanggalin mo muna yung bra ko. Ano ba yung pinapainom mo, Juice? Tanggalin. Inumin ko. Yan, Salamat. yung paborito mo. Yan yung grape juice. Grape juice? Ano ba ito? Walang lasa. Ay, sugar free. Ang galing! Sino ba yun? Baker nga! Laging andyan eh.
Teka lang, Renato, kiss mo naman ako. Talaga, halika dito. Ate, ate, Renato. Ay, sarap po talaga. Sarap po talaga, Cheryl. Kahit may edad ka. Halika. Totoo ba to? Totoo ba itong nakita ko? Ate, Renato, bakit? Halika dito. Masahin mo ako. Lamasin mo ako. Hawak pa sa isang landas. May nangyayari na po pala kay Renato tsaka kay ate sa kapatid ko. Ayoko sanang maniwala pero ako mismo nakakita tsaka sinusumbong nga po ng ibang baker na meron nga silang something. Kaya pagkatapos po nun umuwi agad ako ng Bulacan. Pero ba't ka dito? Umalis ka na, Renato. Hindi na kita kailangan. Papaliwanag lang ako. Anong ipapaliwanag mo? Kasalanan ng ate mo yun eh. Kasalanan niya yun eh. Ba't ka natatawa? So maniniwala ako. Kasalanan ng babae. Ginayuman niya ako. Ginayuma ng ano? Ng pandekoko? Ng kalihim? May pinapainom siya sa akin. Ano? Basta hindi ko alam, pag pinapainom niya ako nun, Ba't iniinom mo? iuhaw ko eh. Tapos sabi niya, ano daw yun? Pampalakas ng katawan para hindi ako mapagod sa pagmamasa ng harina. Kaya iniinom ko, tapos nag-iinit yung katawan ko. Tapos yun na, hindi ko na mapigil. Ano gusto mo maniwala ako dyan? Totoo yun. Hindi ako ngayon lang pinanganak, Renato. May anak na nga ako eh. Marami na akong pinagdaanan sa lalaki. Kaya hindi mo na ako mauuto, hindi mo na ako matbubudol. Ha? Sila, wala naman. Ano? Yung ate Nilamas mo mo din si ate. Nilamas mo ko, nilamas mo din si ate. Ha? Minasa mo ko, minasa mo din yung kapatid ko. Ano? Tuhugero ka ng magkapatid? Ha? Hindi ko naman sinasadya yung Kayo, ate mo. nagtaksil kayo sa akin! Ah! Ano pa kayo papaliwanag mo? Umalis ka dito, Renato. Umalis ka! Ayaw na kita makita! Ayaw na kitang makita. Kala ko totoo ka. Kapareho ka din nila. Kapareho ka din ni Jake. Kapareho ka din ni Brandon. Ha? Ni Ray and King. Ni Batman, ni Chong. Ha? Kapareho ka din. Kapareho Maawa ka. kayo. Pareho kayo ng ex ko! Lumayas ka. Lumayas ka! Ligayang di mapapantayan. Metro's #1 Love Radio. Basic!